Welcome to my channel. Enjoy watching. Yan guys, dito po ako sa May mga ninong-ninang po kita. bayan. Okay, ninong po. Okay, magulang yan ba din? Okay, ma'am. May kaibahan kitang photographer po. Pick ko akong photographer. Saan gato siya naman po ang sa bala. Ano po yan? Ipopost niyo po duman sa Facebook, yung Mayor Joey Pentevilla na page. Mayong banner, kaya kopya ko na lang nito duman sa photo. Para kung kitang kita. Sa atyan po, ninong-ninang, kamo po ang testigo. Pwede ka mo magpundo ng kasal pag sa lingdoy, gwapang napipiritan. Yung tapos daw kung man po nindo ko nagsisimba ko daing, dahil sa pagbendisyon, may singsing ka mong dala. O, pagbendisyon ka singsing, tabangan po dito kita ang pangadya. Ano? So po nang tanan, tindog muna tayo, sumaaguman. Okay? Kaskas na naman ang karasalan. Inot na gibo, pasiguro na may napipiritan. Kaya maghambangan mo na kamo. Hambangan mo na kamo doon. Okay? Nagsipilyo ka ba? Inot ang haradukan bago ang karasalan. Bilang ang tulo, makadong tabi. Pag may napipiritan, pundo ang kasal. Okay, 1, 2, 3 kiss. Disidido ang lalaki, ang babae, doon na ba? Inot takaputan sa indong luwa, simbang tabi ka mo. Nagdulok ka mo sa otoridad, sa voluntad din sa indong buod. Okay. Inot tahapot, RJ, inaako mo si Mian na mag-imong tunay na agong, paglilingkudan mo siya na tunay mo agong. Nagsimbag man. Alat na, tanong ko. Ikatabi Mian, inaako mo si RJ na mag-imong tunay na agong, paglilingkudan mo siya na tunay mo agong. Bendisyon ang tanang sa itong mga singsing, pakilawan sa singsing. Pangadji kita, ninong nila, matindog po kita. Sarong pangadji, paghagat sa kagurangan ng bendisyon. Pakiulit po, bendisyon ni kagurangan. Ining mga singsing. Yan nga sa imong mga surugoon. Na si Dahar siya sa Romian. Na masulot kay ni. Mabuhay sa danay na pagkamuot sa lambang sarok. Asin sa daing kasakuran, pagkamaipod. Salamat po, ninong nina. Tuka po kita. Hindog lang ka po doon. Kaskas sa naman. Okay? Ready na? RJ, kung ano mo gising si Romeo? Ano niya ako sa iyo? Magkampangan ka munduwa? Sariya ka mag-iling, bakos ako? Kaputan mo ang wala niya kamo? Ilingon mo ako sa iyo mga mata? Dapat na dito mo ini? Iling ka na. Ayan. Ayan. Isulot mo yung sisig. Isulot mo yung sisig. Bilang tanda. Bilang tanda. Kansa mo yung pagkamuot. Kansa po yung pagkamuot. Isin pagkamayindod. Kasi pagkamuot. Sa ngaran ka mga late. Sa ngaran ng mga late. Kan Republika ng Pilipinas. Sa Republika ng Pilipinas. Yan naman. Uy, may sing-sing lang siya. Bilis sa matali, mag-iis ako. Kapunan ng walang ako. Tapos ako sumal yun. Sulod mo yung sing-sing.
So, look mo po. Bilang tanda, Bilang tanda. tansa po yung pagkamo. Tansa po yung pagkamo. Asin pagkamo. Asin pagkamay po. Sa ngalan ng mga link, Sa mga lane. kan Republika Kami Romania. Republic ng Pilipinas. O yan, sa tubangan ni Kapitana Yagas, sa tubangan ni Vice Mayor Brian, ni LCR Jen, yung dyan si Administrator Ram, kang sa indong mga ninong-ninang, pamilya, sin amigo, pinoproklamar ko kamo, sa ngaran kang Republika ng Pilipinas, pinoproklamar ta kamong tunay na mag-agong. Malagpakan ta po ang bagong kasal. Pagirumdum lang, RJ, mag-ibanan ka mo sa hirap at ginhawa, magtrabaho para mapakaray ang pagkabuhay ka sa iyong pamilya, kasi nung ka paggamitan ng kamot sa pagdisiplina ka sa iyong pagbuhay. Mapukulong ka nun. May batas kaya, hindi ka pwede mo kulungan. Kamantabi Romian, dahil mo pagdiktaan ang sa imong pagkababay, paglingkodan mo sa imong agong asi magiging mga akit sa pagpahiling o pagpaarog ni maray sa imong pamilya. Kamong harigya sa liwanag ning pamilya, kaya mag-ibanon kamo hanggang kamo may buhay. Okay, RJ, ang pangang giraray. Ini ang inot nindong legal na hadok, you may kiss your bride. Alam mo na. Ito naman giraray. Ano pa daw? So, photographer, preparado na. Alat na po. Alat na gising. Ay, hindi yun ako. Tapos na po ang karasalan, uli na po sa kalawig na portion. Bako sa parakanan, so pirmahan. So habang kita po nagpipirma, maagad akong mensahe kay Vice Mayor Brian San Felipe. Vice? Bicol na, bako na ang Tagalog. Just maraming hapon po sa Gabos. Pagtaong galang sa mga barangay officials, pamayo ni Kapitana po, Yagas. Ang pagtaong congratulations po sa mga bagong kasal. Sa bilog, ang bilog po sa Muliang Bayan na nagpapasalamat at nagsusuporta po kamo sa programa kay ni kang MCR, Kasalang Bayan. Ang maano ko lang po sa inyo, tanahili ko kung kadakol ninong-ninang. Ano po, minsan kayo sa karasalan, nagdakulubungan ninong-ninang. Nagkuha po kita ninong-ninang para po magay po sa tuya, magay. Minsan po, pag kinasal kita may mga problema, sila po sumagiriya po sa to. Bako po ni fundraising. Kadaklan po ba ay nagkukulang dakol ninong-ninang tanganing makagulpi ngaya. Ang ano ta po dyan, purpose na po pagkuhan ninong-ninang, sila po ang magiging pangaduang mga magulang, lalo na po mga may na po kamong magulang. And pares po kami Katoliko. Pares po. Bako mamang ano. So kung bilang po mga Katoliko man po ako, kung may pagkakataon lang po kamo na may mapakasal sa simbahan, mas maray man po kiraray, na may giya man po kiraray sa tuwing kagulangan. Sabi nga niya, kung magka-third party po, dapat si Lord. Ano po, pasensya na po kung medyo seryoso ang message ko, tayo si Agong, di ako makasabas-baba. Ano, malilingkin ako. Isa na po doon sa Agong ko. Mali nga nila, masapol kita kiss, yes. Di ba mali? Di ba mali? Mali nga ni. Mali na. Mali nga ni. Kang election po ba ganyan na bawal po kayo siya mag-ibang pagkampanya. So mo nila pagkakataon. Hindi po, hindi po agong po. Hindi po agong po. Di ko estado, tanganing may doon na sinda pa masabi pa sa bata. Halipot ngayon sumusunod ngayon ni Vice. Dahil na po nindo. Itong maitong pugo ko agong, nakisakay na po sa kuya ito. Kasi wala po. Ang programa ko po dati pa, nakagawa na po ito pong mga link registration po. Tapos itong mga may problema, pagparistro. Magdulog lang po kamo sa iya so kaya pong bayadan ko po, binabayadan ta po kung pirang porsyento, minsan po binabayadan ko, nabuyo lang ako duman sa mga pira, nagkapira, na ikakasal, ito pala 6 million. Ano po, so 6 million ko po, na pondo, minsan lang pa sa po, dapat pirang barangay naman ko ta. Pero pag kaipuan talaga po, nagkatabang kita, pag may mga problema ka mo, magdulog lang po kamo kay Jen. Dahil nililista niya po lalo sa mga nangaipo po na tabangan po maayos si mga papeles, MCR, ayusin sa mga pangalan. Dahil kamong matin, sigurado yung mababayadan po. Kapag dahil ko nabayadan, dahil po ko pinapadurog niya. Kaya sigurado po kamo makakakuha kamo yung mga papeles po dito. Tapos ka na ba yun? Taon-tamang gano'n po si Kapitan, magtaong mensahe, haloy naman po gano'n yung kasal. Baka may mga mensahe man po siya.
Mas magayon po siya magtaong mensahe, tataw siya magringkonada. Ako dahil po tataw magringkonada. Kap, interview, ano pong kakantaon mo? Happy birthday. Kay Diyos Marinaldo po kanatin namin, hapon. Una po, napag-congratulate ko kaning mag-agum, naning sa wakas. Ano kita pala? Nagakudan mananggad. Panduwa po, ini mga anak. Pasalamat ko po sa mga ninang, ninong, sa nanay, mga magurang po kayo ng bagong kasal na nag-effort man daw sa ating fast wedding pero nahiling taman karubong ng kasal ni nanin. Ayun po. Solo pa. At siya nanurulay ka namin ano. Sige po, sa dawat po, thank you and just maraming po po. Ikaw ang pinaka best dress na room mo inataon. May award ka na naman. May award ka mo sa best dress. Tapos nakisama ang panahon. Dito dapat ako ako. Ayun, tingin na ka mo, di pa tayo mo. Ninong-ninang, 8 po ang pipirmahan. So, signature po, dahil pa po sa pangalan ka mga ninong sa kanila, pakilak lang po sa full name sa first page lang po. Ano po? Pare naning bati ni Nervous Papa. Masarap pang pirma mo. Ikaw man na yung Siyempre, ang pinaka-decision ka na na. po. Hindi nakakatarap. Interview ka na. Ay, babalik ko. Naning ka. Naning sa nang pala. Masaloy supermahan sa kasama. Manilus pinangalan mo. Ballpen mo, ano may pangarap talaga? Ay, pangarap. Wala ka. Ayon sa tradisyon ta, okay, may tradisyon ng pag-iriba. May tatao kami sa lalaki. Dapat di magkabot ka ng segundo, itaw mo na sa babae. Guys, may laman yan. Nagkabulan ka? Check mo na. Ay, malay pa tayo kubulan. 1, 2. Inong-ninang, ano na po? Papapicture lang kita. Balik ka. Sama na tayo? Ay, si... Sa aking po ninda, isa po. Dayan. Mabagay naman na. Dayan.
sayang kabit-kabit kayan. Ah. Luman, jaga-jaga no. Salamat po, Nina. O yan po, bakit mga taga-asinda dyan mga partner ni pinsan na lang mga nag-iisip ba ano na ang kamagtagan yan paring kuboy subanggi produsir na uman unyan lugod di lang naman si paring kuboy nagkabit na o ngayon nagkabit man talaga si Ninong talaga madaba man talaga o salamat sa salamat talaga. Salamat Ninong. Salamat po. Ang kinabit ng Ninong. Tiga 500. Wow! Diyan nagtakot na tulos ni tiga 500. Ay, tiga 1,000 po lang. Oh, tapos Low. Low. Oh. Nagkabit na si basang itong kakabit na sinta. Oh, wow talaga. Puta na ang sinabit. Sing aabo agren bakong. Yelo. Naring saga. Mabulang kita. Iubos anikos tangpo tangan hanapan mong yun. Oh, sige. Ay, sige. So, talaga sa Rico. Nagkabit din sa Rico. Tiga sa Rico. I love you. Sa iyo po. I love you. Taga sa Rico. Mahal mo si Nani. I love you po. Taga sa Rico. Ang nagkabit sa Rico. Naulo pa sa Rico. Pero, okay lang po. Kapurutong yan. Naning, saga. Panayan kita, ha? Ibahan mo ko, ha? Sinaning! Madam! May kinabi mo sinaning! Ano mga? Ika sa kinabiran mo? Oh! Ganyan! Ay! Yun na sa mga kasalvasyon! Oh! Si Agonggang Agonggang nagkapit ng si Adang kapit ng 500! Oh! Si Paling Baboy kapit pa rin 500! Iyo mga talaga matindi talaga mga partner ko ini! Tingin ko papaya sa mga partner! Talaga! Si Paling Baboy 500! Oh! Si Paling Adang 1,000! Ilibig! Oh! Salamat sa inyo! Kabos! Mga tugang ko na nag-andoy yung kapatid sa sarong! Kasarang kasong tabing sarang! Oh! Sunay pa nagkakarakan hindi! Tabi! Kita! Ang pagkakaan! Bukod ito sa magkakanta! Di ko masutog! Ulit po ang magkakanta! Available po ang magkakanta ha! Ah! Ang nanda tayo sa naman po kabos! Oh! Yan! Huwag kang kabigan talaga! Kan mga taga-Sureko! Salamat po kabos kan mga taga-Sureko! Yan duwan mo kami! Na ang ukasyon ka pinsan ko! Wala kayo pangalan sa'yo maring! Maring! Marutang kagan pa ang sa'yo mong tabi! Oh! Ay! Sumanuwa ko na kayo!